There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road, and you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love, search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. Tatay, hello po. Ano sa yun? 12:30, good noon, tatay. Go sa nitay. Ayun, no? Hello, tatay. Kumusta po? Ano event ngayon, tay? Ano meron ngayon? Marami man kayo dito. Birthday. Okay po. Adlaw. Adlawan. Ngayon po, tatay, meron po kasing delivery. Package po. Package po. May ina-expect ka ngayon? Ha? May ina-expect ka ngayon, tatay? Nakapangalan po sa'yo, Dionisio Sardina. Sardinia. Sardinia. Sardinia? Oo. Ikaw po, tayo, di ba? Block 10, Lot 2, Barang GMA Village. Ito po, tama yung address. Ano, tatay? May pambayad ka po, 10K po, di pa po napabayaran. 1,000 tayo. Ay, kay po. Ayun. Ako po. Wala, magbanyan. Pura yung po. Pwede daw hiraman dyan. Ano man tayo? Ano man, tay? Ano naman hindi kay babalik na daw. Dala na lang ito. Pero nakapangalan sa'yo, nay. Kailangan may access. Baka may... Wala makuha. Pero pwede balik. May kami ko lang yan. Ikaw ni may wala ko rin kaporta. Kaporta yan. Ay, gila ko. Rapi mo nga. Dionisio Sardinia. Sardinia, di ba? Oo, Sardinia. Sardinia. Gila ko na aram tayo. Saan may nagbutang ito? Dapat pumuntas na rin ba yan? Alis na lang kami, tay. Malapit na lang. Alis na lang kami, di mo yan. Alam mo. Worth 10K. Malay mo, tay, may applyan. Malay mo, tay, may applyan. Kaya worth 10K. Ano man, tay? Pwede na ito tayo. Ito mo iporta. Ito. Amoy ito. Nagkinagdirong pa rin. Kumaaram. Lokat ako tayo. Dili tayo. Supay dili tayo. Tayo dili. Ikaw tayo. Huwag po malisa dito kayo. Oo, alitin ka storya. Dili. Ito ba ang Yan ano manini. Wala yung Sini ang pandayan. Sige, tayo. Mapag-uusapan natin yan mamaya. Samahan mo muna ako sa likod. Lokat tayo. Babuksan ko, tayo. Huwag na lang mo. Sige. Buksan ko. Naku, ayaw ko bukas. Tayo puligi tayo. Puligi daw tayo. Go. Sir.
po, we are from Sky Surprise on Wheels po. We deliver gifts and surprises. We deliver joy and surprises. Memories to your loved ones. So ngayon, tatay, nakikita mo to, ano to, tatay? Ano to? Bouquet. Unique na bouquet. Ano to? Flower? Bouquet? Money bouquet. And yung money bouquet daw is worth 5,000 pesos. Oo. Bilangin mo nga, tay. Please for you, tatay. Dito ka, tatay. Sayaw mo yan, tay. Sayaw mo yan, tay. Harap ka sa camera, tay. Harap ka. Sayaw mo yan, tay. Sayaw mo rin tayo, sayaw. Ayun lang, tay. Kailangan daw sumayaw. Dancer pala si tatay, no? Si tatay, go! Hala? Ay, tatay. Just for you. Tatay, ay, atawa ka ni tatay. Kapti na. Tay, kapti na tayo. Eh, muna ito. Tay, kapti. Uy, salamat. Salamat. Ano gagawin mo dyan, tatay? Ha? Ano Panino. gagawin mo sa pera? Akong ito, bangko. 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 Basta balik yan, tatay. Meron po tayo ditong food platter. Meron tayo kakanin sa bilao. Ayan, 3 platters po. And syempre, nakikita mo ito, tay? Meron ka pong GSM mo dito bucket. Favorite mo yan? Tapos may special gift ka din daw. Mamaya natin yan malalaman. Mamaya. May special gift ka pa. Isa pa. Aside dito. Okay. So, hindi mawawala sa birthday yung tradition. Blowing of the cake. Kanang na naman ah. Uy, pagkati mga, ganda ka mo. Mga bulilit. Dance. To you. Happy Okay. birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Dance. Go tatay. Dance. Sige tatay, make a wish and then blow your candle. Ano tayo mo wish tayo? Ay, Ano dance yung mo wish? tayo. Ano tayo mo wish? Anong gusto mo pang Sana malaba pa tayo kinabuhi. Salamat, kaabot ko akong birthday. Tatay, blow the candle. Uy na tayo. Uy pa. Uy pa. Ano? Uy pa. Para malaman mo kung kanino galing. Meron pong message. Okay, handa ka na tayo? Basahin ko po. Happy birthday, tatay. Pictures mo, no? Happy birthday, tatay. Sana malipayon kaya na nga adlaw. Wish namon na maging maupay tinlawan. Salamat. Tagan ka pa, hilawig na kinabuhi. Pasensya hida, iningabuti nga para halipay hayin. Sana magustuhan mo. Maaram ako, nadiri kay mga suganini nga pa-surprise. Kay nahinganugon kay kwarta. Masiring ka, ipalit na lang ito yung pagkaon o ibang abutang. Ayaw pag inunabunan ng damo. I-enjoy latin life. Gusto ko galikaw, pakadion, Canada. Pero, nababaraka ako, bahin kalaming awon bibig. Waray ka mga sangkay nga makaka-istorya. Maupay di dating kabutang at takloban. Kaya mas damo ti makakaunod dida. Damo ti makakatuan kung naabat ka hindi. Makakabatasyon di ang kabilida kung maging normal na ka na. Basta, ibang-ibang yung bisyo, nga sigarilyo, nga inom. Salamat sa inyong mga sakripisyo, kaamon nga tanan. Waray ako yan ay takon kabutang, kung diri dahil na inom. Nagpapasalamat ako, bisan nagkukulitahan ko, waray mo bayay, ini nga pamilya. Ada kalagiyap, naalala ini mga anak, ngan mga apo. Once again, happy 70th birthday sa amon guwapo nga tatay. Salamat. At imong pinakapaborito, at pinakamahusay nga anak. Sino daw yan tatay?
Inaguno tayo. Waray iba. Maarap ko na ito. Kunino ito. Ayun, always pagbigay kayong mga lakad. Love, Jenny, Serdinia. Ayun po, galing po kay Ma'am Jenny. Palakpakan naman natin si Jenny. Patati yung card niya. Opo, tatay. Please send niya pictures. Hindi, ay, nagka-doubt ka, tatay, kung ikaw yan? Ilang taon ka dyan, tatay? So, separated kayo by distance, pero close kayo. Di ba, tatay? So, hindi makakalimutan ni Ma'am Jenny yung okay. Salamat So, ngayon po, regarding sa special gift, excited ka na ba, tatay? Oh, excited na tayo. Asan daw yung special gift? Ay, parang nakalanting yung special gift. Ano ito? Guess mo, tatay, kung ano laman. Ano ito tayo? Ano ito, tay? Ano ito, tay? Kabitaas. Yung ito ko. Hawakan mo, tay. Si tatay, pwede mo buksan tayo ngayon? Abri ko na tayo. Go. Para malaman mo. Abrahe ko na tayo. Abrahe ka. Border. Abrahe nga. Voucher? iPhone? Wow! Magkakabox lang yan, tay. Digo, buksan yan na tay. Gisiya tayo, gisiya. Ulitin mo pa ako. Ayan! Wow, Vivo! Ano ito tayo? Ano? Vivo ba? Ano ito tayo? Tanggalin mo muna to. Uy, mga bata yung muna tagian kayo. Nakatulang hindi ka mo. Hindi ka mo na yan. Uy, hindi ka mo yung hindi ka tayo. Karsada, ayaw mo na Go! pagkakas. Ako nang tayo sa room. Ganun dito naman na. Ay, hindi ko Patanggal mo na. Piatras ka mga dili. Mabuti atras ka mga dili. Wow! Atras ka mo mga dili. Mabuti di. Ano ito naman? Ang pwede ka, Joey. Ano ka kayo, Joey? Ang pwede ka. Wow, may phone case. Ano kaya? Di cellphone. Brand new phone. Wow! Palakpakan natin si tata. Dito sa ka mo. Dibi, ayaw ko mga na pagdikit-dikit. Dili ka mo banda. Hirayo ba? Hirayo. So, tatay, ano na bibili mo ngayon? Dili ka mo banda dili. Ayaw ko mga na kayo. Aral kayo. No, tayo. Salamat sa inyong Uy, ikaw mo na pagdikit. So, tatay, sa nagpa-surprise dito at sa lahat na nagmamahal sa'yo, ano masasabi mo, tatay? Dili ka mo nga. Dili ka mo na pagdikit. Dili ka mo banda. Ayaw ka mo. Kalawin na kinabuhay o kalipayan. Makakagamta mong kalipay na dili kakakan sa iba. Okay, yun lang po. Magmanipayo ng taka mo para pagkodak mo hakon kultura. Okay. Ako, tatay? Wala kang babayaran, tatay, ha? Ha? Sa'yo po to lahat. Okay. Wala ka rin mabay dali. So, Oh, salamat. Sana na. mabibigay na kami ng final message. We would like to thank Ma'am Jenny, Sir Nya, for choosing Sky Surprise on Wheels. Thank you so much po for availing our service. We hope you are satisfied. May kita niyo po to yung photos and videos sa Facebook page namin, Sky Surprise on Wheels. Feel free to visit, like our posts and our videos as well. May kita niyo po yung priceless reaction ni tatay. Mamaya, i-upload na lang po namin. And then, to our celebrant for today, happy 70th birthday. May the Lord bless you with long life. Enjoy your special day, tatay, and may your life be filled with hope, joy, peace, and long-lasting happiness. So, ayun. So, yay! Happy birthday po! Sana magkita-kita na kayo ni Ma'am Jenny kasi bumabalik naman sa normal yung situation natin ngayon, di ba? Yun lang po. God bless you always. Keep safe po tayo dun, Ma'am. Thank you so much po. Kaway-kaway tayo sa camera tayo. Kaway-kaway ka sa camera. Kaway ka tayo. Correct tayo, sir.
Thumbs up. Thumbs up. Uy! And also po kay Ma'am Mimi. Thank you so much po for choosing Salamat. Sayo na yung tayo. Last na lang. Sayaw. Mag-intermission ba? Ay, sayaw pa na. Tatay daw, last na. Last na lang. 1, 2, 3. Oh, da-da-da. Happy birthday.